So, ito na, naluto na yung aking nilutong egg omelette na may palaman na spam na maraming kamatis. So, pwede rin gawin yung pork giniling, guys. Napakasarap po ito. Guys, good morning. So, kung po ito, si Ruby Provinciana. So, naami sobrang spam. So, anis dyang egg omelette. Among kuan, pamahaw. Kaya sayang po din siyang spam. Hamatan ni isang ag, diya kay wa mamibahaw. So, aha na naman sang iig umilit. Wapapod sila ka. Wapastiri ka. Kuan dani. Ngit-ngit man. Wapastiri ka. Kanang tilaw daning luto. Isa kong ng iig umilit. So, ang iig umilit sa Cebu, guys. Kanang ginaling na pork ginaling. May ang ipa laman. Pinalami man ni siyang spam kay mahal pa gali ni kaysa kuan, guys. Mas mahal pa ni sa ginaling. So kanin diyan na siya, guys, dia. Grabe ag mga pagtunan arang mahala. Kanis diya sa kabuok jis. Diya kaniyo. Jis food. Grabe ang kuan, ang panakit ron, grabe ka mahal. Sumurag ka ng ganito dita. So guys, sa nigi hugasan kay ito na siyang hiwa-hiwa rin og gagmay. Tsaka hindi maguganahan og naiingani bitaw kaning liso. Ito sa indang pangin ni liso. Ito, guys, ginisa ko muna tong kamatis at saka sibuyas. So, hindi ko na lagyan siya ng bawang, pero mas masarap din yung lagyan natin ng bawang para mabango yung pero mas masarap na wag na lang dahil napakamahal yung bawang. So, kapag naluto to, guys, ilipat natin to. So, ilagay natin tong spam, diba? Pwede talagang yung mga tira-tira natin, pwede natin gawan ng paraan para makain pa. Tsaka, paborito to ng mga bata. Lalo na ni Cristel at saka ni Nicole, paborito niya to. So, namimiss ko na sila lutuan ng ulam, guys, pag uwi ko ng Cebu. Tsaka pwede rin tong pangbaon sa mga estudyante. To egg omelette. Yung iba nga, pwede na kamatis lang yung nilagay. Wala nang mga, Di masarap din, puro kamatis lang din yung nilagay pag wala talaga kayong spam at saka wala kayong giniling na pork. So, masarap po ito, guys. So, set aside natin to kasi tayo ng itlog. So, guys, diya, hangitang-tang na gatong hagigisa nga. Kuan, kamatis o ka ng spam. So, ito sa padaklin. So, magbatil tayo ng itlog, guys. Yung nabili kong itlog is, 5 piraso, 35. So, kahapon, ready ko na to, guys, para maaga ako makapagluto. Dahil ngayon nga ng, namin, papunta ng heart center. So, ito po yung almusal namin ngayon. So, ito na, guys. So, baka magtaka ako kayo na mayroong itim-itim, po yan, paminta. So, nilagyan ko ng paminta. So, hindi ko na nilagyan ng asin kasi yung spam natin ay maalat na. Ibawal din tayo sa maalat. So, ganun lang kadali ang gumawa ng egg omelette.
Tsaka sa may mga anak dyan, pwede nyo yun pang almusal ng mga anak nyo na pumapasok sa eskwelahan. So ayan, nilalagay natin tong ginisa natin kamatis na may spam. So hindi na kailangan natin yung anak natin na kainin natin ng sa umaga. Masarap na to para sa mga bata. Saka healthy na po to guys dahil itlog at saka kamatis. So ang hirap dito guys kasi wala tayong kawali na yung tiplon na gisahan talaga ng ganito. So masarap talaga to guys, hindi mo nalagyan ng mantika, lang star margarine. So napakasarap talaga pag star margarine or butter. So ginagawa ko to guys sa ni Nicole at saka ni Cristel. Pero yung pinalaman ko is pwede rin din kamatis. So pangalawa na po ito guys. So yan lang ang natin pag bilog-bilog dahil wala nga maghawak ng aking kamera. So maliit lang din yung lutuan dito. Kaya hindi masyadong malapag yung kamera. Kaya mahirap maghawak sa kabilang kamay ng kamera tapos magsasandok din sa kabila. So napaka din. Kung dalawang kamay yung ginawa ko dito, di mabilog ko na to agad. So ganun lang kasimple. Doon na guys, saluto na yung egg omelette. Tapos mag-almusal na kami. So yan, hindi pa daw try si si Terry. Sa upat man nakabuok. Gamay ra man isud na, tira ka nang naisud na nga kanang kuan. Kamatis ug katong naisud na litson. Naisud na litson tir. Nagsuda ni guys naisud nga spam ug kamatis. Wala na asin ni kay parat ng spam. Diyan sa may buta nga muna ketchup. Wala ba ingani ba tay ketchup na naman. Sa ni mahiwaon. Ngayon na sa kuan na kanang ginaling. Mahaw ta. Diya igumilit lagi na akong giluto. Diyan na palaman lagi na sila nga kuan kay natingali ko sila sa yang gipalaman harina ba diya. Di man spam na. Palaman ko sayang pud ag spam. Nali karang ngali. Ini. Naman tayo magkape. Ay, magtimpla sa desag kuan. Kape. Kape, si pwede. Di aw pwede man sa kuan kay wa man tugiingon dito katuraman sa di pakapihan nga katong pag ba, pwede ba? di sa pakapihan katunay pag Di gihapon di. Di. Naday. Gatas na laman ni. Wala sa kawag init ta. Ang salamat. Di ito. A few moments later. So dito na kami sa taxi dahil maaga nga kami ngayon. So Friday, November 25. So ito na naman yung kinontak namin na taxi driver na para na rin utol namin to. Parang kapatid na rin. So hindi kami matakot na maaga kaming pumunta ng heart center kasi yun nga, kakilala yung sinakyan namin ng taxi. So, ipagdasal natin guys na okay yung lakad namin ngayon. Na sana matapos na kami. Ay, salamat pala to sa yung utol ko na mabait. Dahil malapit ng kunin. Gagrahin na pala siya tapos hintay pa kami. Ay, di natulog mo daw. Ay, magdamag. Natulog lang siya saglit pero gagrahin na raw siya ngayon. Saan siya uwi? Mabiti. Layo. So, laban lang tayo guys sa mga pagsubok na binigay
ni Lord sa atin. Tapos na pala, si Mama Alex na doon sa likod, ayun o. Tapos si Terry Wars na bilin. Ayun pala si. So yan guys, hindi pa masyadong traffic. So medyo madilim-dilim pa kasi maaga pa. So kaya pagdasal natin, tulungan nyo kami magdasal na tapos na kami ngayong araw na to. So ipakita ko naman sa inyo guys yung EDSA highway. So ayan, sa kabila is MRT. So ayan guys, so kita-kita yung dito, MRT. Na yan. So sa mga hindi pa nakasakay dyan, no, ayan, kita mo yung MRT. So see you dito guys sa Heart Center. Guys, so salamat all. Okay, sige. Salamat din. So guys, nandito na kami sa Heart Center. Ano po guys? Kuhaan na po si Jaog tugo. So laban ra. So kuhaan na po sa dugo. Sa number 13. Mo kasi number na ng ban. So guys, pinakyat ko si Alit. So nandito kaming tatlo. Tapos bababa na kami dahil nakuha na si Tiri ng dugo. Pipila kami ulit dun sa baba para kukuha din kami ng number para sa doktor niya sa neuro. So si Alit ang sasama. Diyan guys, madong gabi So gabi na. Diyan, nagkuhan ko guys, nag-init ko dari sa mga inununan nga kanang bangus. Kaya arong para panihapon na mo. Diyan mo to guys, among lakaw ganiha dito sa Heart Center. Kanang si Alice may niuban dito sa kanang neuro. Kay ako ning pila ko dito sa katong magkuha sa resulta anja. Inagkuha resulta kay mupila naman pud kay para ipabasa pud sa doktor tong resulta sa PTPE. So marang dugay jud kadyo. Dugay kadyo mahuman kay kinahanglan jud nga kaming duwas ali ug moadto kay ug labi nagduha ijahang kanang atubangan dito kanang pagkuha dugo. Pagman pagkuha dugo guys ni naog mi. Nja, nipila pa kog usab dito sa kuan para sa neuro kay kuha na paglaig number nja. Manang taga dugay. Kanang dugay jud kadyo sa mga kuan kay daghan kadyo lagi ang mga bisag nauna namin dito aron sa duha na namo dugay gyapon mi kay ang among PTP dugay man alas 10 man ang gawas ang resulta. Kay 4 ka oras man gawas ang resulta sa PTPE. Diyan nagawas itong resulta sa PTPE, mupila na pud ka, kuha na pud kag number kay mupila na pud ka para sa doktor para basahan na pud sa doktor para ato na pud to tagaan siya og resita. So manang dugay. Pero at least na human mi nja malay ito kay si Alice na lamang pa musulti sa uban kay si Alice may ning dito sa neuro siya may nakapaminaw sa doktor nga ang sagiingon para kanhi Terry. Nja kuan malagi nang balik sila Lunes kay ako day uli na day ko og Cebu kay kaya naman ni Ali kay igo naman silang mo pasa sa kanang cardio naman sila. So pa-clearance na. So kayas na ni Alit kay di naman isa naman ka transaction dito di naman kadyo daghang kadyo sa pilahan. Ang lisod lamang dadto kan daghang kadyo pilahan kay di pwede nimo bijaan si Terry manang ginalan dyan duha. Dyan, naka-decide man ko nga muli na lagi ko kay malagi na ako'y trabaho dito sa Cebu. Pong street din na inaguli sa Cebu guys, mong street po kong trabaho kay aron matapalan po dito na mga adlaw nga ang absent. So mao to ang resulta ganiha guys, agi dyan na pong tambaw. Kuan ka ng gipunan na po nagijahang walpirin. Gipunan po nagijahang tambaw sa epilepsy. So mao to guys ang kuan ja update lang po mo sa video ni Alex kay si Alex may nisig dito may nakapaminaw sa doktor ja mao to ang video ko adlaw o maadjong gabi natang tanan maadjong buntag o maadjong sorry daghan na kadong mga maadjong
Gabi majung buntag tanan mga tanan na. Ja amping ug ampo tang tanan. Ja. See you in my next vlog. I love you all.